Hello, good evening. I'm Alejandro Navarro III, founder-creator ng Big Bikes for Sale Philippines. Kung hindi pa kayo member, ito po yung page ko. So, Big Bikes for Sale Philippines, yan po yung ginawa ko almost 7 years ago. Meron na rin po tayong 274,000 members. So, yan po yung page. Join na lang po kayo if may mga tanong pa. And then sa mga magpo-post na for free, ng mga 400cc na above. So, big bikes lang po tayo para mas madali pong makahanap ang mga riders or mga gusto pang mag-upgrades. Okay? So, ang content po natin ngayon is how to check original or fake AGV GPR. Yun kasi yung kasi nag-message sa akin. Tinanong niya, "Sir, nakita ko yung yung suit mo sa cover photo, naka AGV naka AGV anniversario." Ito yung tinatanong niya. So, tinatanong niya yan, yung AGV na yan is nakita niya sa isang site, sa online. So, Lazada, I think, ganon. So, yan, nakapost siya ng 10,227. So, ito, ang natin, meron tayong AGV Pista GPR anniversario. So, malalaman mo, so, kapag nakapost kasi online, so, dito, yung nakapost online, gold din yung lens niya. So, yan. Gold yung lens din yung nakapost. Black yung nakapost, pero gold talaga yung gold talaga yung original ng anniversario. And then, limited din siya kasi siya lang yung may ganito. Meron siyang ganyang nakalagay na 70th anniversary sa may lens niya, may nakalagay na ganyan. So, hindi rin nakakabili ng ganyang lens online. Dahil since limited nga, kaya siya lang may ganyan. And then, meron din siyang number. Since limited edition siya, 1,947 units worldwide. So, ito, for example, ito pang 203 na unit. So, yan, meron siya nakalagay na ganyan. Yan. So, 203 out of 1,947 worldwide. So, I think sa Pinas, nasa lang to. Dito sa Pilipinas, yung makikita so far, ang alam ko malamig ganito sa Pinas, nasa 5 units. Tama. Tapos, nabili ko to, I think 2017 sa Dainese siyang 89,000, brand new. So, meron siyang, ICC sticker. So, yung mga binibili ngayon sa mga online na mga before yung mga nabili, wala siyang ICC sticker. Yun lang naman yung Pero so far, original naman. Yung ibang nabibili online, as long as trusted seller. So, ulitin ko, this vlog is not sponsored by anyone. So, ito mga to, personal collection ko. Meron din akong GPRR. So, yun ang difference nila. Mag-iba sila ng lens. And then yung sa vents nila, yung isa red, ito naman gold. Yung sa likod, ito naka-biplano. Ang tawag nila dito, biplano spoiler. So, mag-iba sila ng spoiler. Ito yung sa ito yung sa GPRR. So, yan. So, itong Speciale, GPRR, limited edition din siya. 3,500 worldwide yung nilabas. So, this one is pang 2,863. So, may nakalagay din siyang ganyan. So, yun. 2,863 out of 3,500. Mas mura ko to nabili sa compare dito sa anniversario. Ito kasi 89,000 dito sa Pinas nung nabili ko sa Dainese siyang. Ito naman nabili ko sa MotoGP event nung Thailand sa Buriram nung nilaunch ito last year 2019, tama. Tapos pinagkaiba nila spoiler and then yung lens. So, tapos meron adjustable na rin yung loob. Meron siyang kasamang mga pads, pwede mo siyang palitan or dagdagan. Yan, para meron pa if gusto mong ina-attach lang sa loob. Kung gusto mong mas kumapal yung loob niya. Dito. Tapos paras naman silang meron hydration. Yan. So yung mga fake, may nilabas din silang ganyan, hydration.
So, makikita mo rin, meron siyang code. Pwede mong i-download yung apps. Merong apps sa sa iPhone na pwede mong ilagay yung niya, yung code niya. So dito meron siyang code, yung inner niya, makikita mo talaga original. And then ito naman yung niya, yung box niya may code din para pwede mo ring i-check. So yan. May code yung box niya ng ganyan. And then sa anniversary naman, anniversary lang yung naglabas ng meron siyang meron siyang hard case ganito. So itong hard case ng anniversario, kasama niya sa 89,000 or around $1,600 para sa so 1,600 times 50 1,700 times 50. So yun, almost around 1,700 US dollars if you order nun dati, pero yun nga, since nasa Pinas tayo, in-convert ko lang sa So ito yung sa AGV 70th anniversary, meron ganito. Tapos meron din siyang code na may emblem. I think emblem ba tawag dyan, nalimutan ko na. So yan, meron din ganyan. So yung sa mga online, walang kasamang ganito. Since fake nga. So yan. Pero itong GPRR, walang kasamang hard case. Ang kasama ng GPRR, ito lang, bag lang. So ganyan lang. Ganyan lang yung kasama ng sa ito pala, sorry. Ito pala yung kasama ng sa GPRR. So yan. Ito yung kasama ng GPRR bag. Yung makikita mo rin, meron din siyang code din. Sa loob, ito sa box. Pwede mo siyang i-scan. Meron application na i-download mo yung code. So yun, ulitin ko, yung may ganito lang. Yung 70th anniversaryo. So yan. So bakit siya mahal? Bakit sobrang mahal niya compare sa iba? Kasi AGV Pista GPR, AGV Pista GPR. Ito yung ginagamit ni Rossi. Ni Valentino Rossi. So sponsor siya ng AGV rin. So 100% carbon fiber siya. Yan. Ito yung difference niya sa spoiler niya. So baka malaglag, gawa ka natin. So yan, para silang may stickers na limited edition. Yung code yan. And then yan. Yung sa vents niya, same din sila. Meron siya, ang lock niya dito. Lock ng lens niya. So yan. So hindi rin basta nagagaya yan yung mga fake. And then yung lens lang nito, as around pag-order ka, around 6,000 to 7,000. Pero yung ganito, yung may 70th na anniversary ganyan, wala lang mabibiling ganyan. Since kasama lang siya sa helmet pagkabili mo. So, and then mas gold yung nasa anniversaryo. Yung mabibili mo hindi na siya ganun ka gold. Ito sobrang gold niya. So yan, may iteration din. The next. Ito may nabibili ring lens. Ganitong lens, yun nga na around 6,000 to 7,000. So yun ang mga yun ang difference lang nila. Red iridium. Okay. So yun, ito hindi ko pa rin ginagamit. Bakit siya mahal? Kasi magaan siya. Then pag ginagamit mo siya, less stress sa leg since magaan. So more on track. More on race track ginagamit. So minsan pag nag-track ako, ito yung ginagamit ko, or minsan pag naglo-long ride. So yeah, mas siya, mas wider view. Compare sa iba, mas wider view tong niya. Mas compare siya mga showy. Yung showy kasi medyo mas maliit lang yung niya. Mas maliit yung sa view niya. So yun. So
So yun ang difference. So and then kung paano malaman kung fake. Okay, meron code ulit. Para silang may code na ganyan. Okay, so that's it. Oh, sorry. Ito pala, yung kasama pala ng box, meron siyang hydration. And then sa hydration niya, meron siyang yung nilalagay sa bibig. Ito, tapos meron siyang kasamang lens na white. Both silang may ganun. May ganun din tong GPR, then GPRR. So yun. And then anti-sharpnel. Sharpnel. So hindi siya basta mababasag if ever na mag-crash or slide. Okay. So yun muna ang ating for tonight. And then still available. Yamaha R6 2018 699,000. Yamaha R6 Gray 2013 599,000, 7,000 Odo, and then S1000RR. I think it's it's 899,000. And then Ducati Panigale R, also 899,000. And then Ducati Street Fighter 599,000. So yun. Yamaha rnineT 899,000 also. So that's it. Ride safe.